bugas si Vaya na siya ay sa una niya. Puron ba sin kuan na yung filter lang. Bitter Zai. Everyone. Kadugay na ako wala YouTuber but anyways, right now I will be sharing you my nighttime skincare routine. Okay, so wait for it. Pangunta na ang sa akong mga ginagamit, so let me show you. Pero guys, kini siya ano lang, affordable lang na nakatry na po kong mga makaingon kong mahal, pero much better yapon ang barato. Kaya ano, if in case dili siya effective sa imo ha, at least makapangita kag lain nga toner or lain nga pang nighttime routine mo. So guys, it is very important that we need to take good care of our skin. Okay, basus mo ha, nag-vlog. Okay, so pinaka-unang gina-apply na ko, or for example, gikan ko trabaho. So since sa matina man ko na signs ng layuan, ang akong ginabuhat na pag medyo tapulan or medyo na ako sa mood, ginagamit na ako ang wipes. So after sa wipes, dili man yun ko gunahan nga mo wipes lang, gusto man yun na ako gamit yun o ganing facial wash. So ang akong ginagamit nga facial wash is kani siya. Wait lang ha, kay kuasan ako. Okay, so ang akong ginagamit morning, everyday yun na siya. Mga ika-5 na may yata rin ako nga tube ay tawag kani siya, clean and clear nga facial wash. Okay, kumot po ni siya, so okay kayo. Then I think pila price ano yan, 100 kapin man yata, nakalimot ko pero try lang ninyo nani sa Watson kita. Dali na siya pangitaw. Tapos ikaduha, after na ako mag facial wash, toothbrush good dye. Okay, human akong ginagamit kay Kanish. Okay, so mano siya ang akong ginagamit, Silka. Ano pa yung ginako na siya, mao na siya ang akong pinakaunang gamit. Tama ba? Dili, pinakaunang gamit sa Silka, yung gamit aning product. Before man gyud ang akong ginagamit is ito nga ko kalimot mo ko kanang extract, tapos nag-change man siya pangalan Flawlessly You, nakalimot ko sa pangalan na ginagamit yun na ako kami sa umay kagaw labi na si Ading. Hi Ading. Si Ading nagagamit yun na siya. So now say gamitin ako gamit na si Ading Zai. So human sa Silka nga toner, mga ikaduha kong magamit ana kay gusto na ko nga hinlo gyud ang akong now. Wala na ka ng brown nga mabilin. Okay, ang sunod na pod nato kay moisturizer. So moisturizer, kinahanglan nato ang moisturizer kay kani siya ang pinaka-importante. Pero sa importante, ang atong gugma po, importante. Marna bitaw ang akong gigugma si okay, so Aqua eye white ang brand. Tapos gani siya mga 29, 25 ambot ay nagtubo naman sila. Okay, so kung gusto ninyo mag-try, i-try sa gid ninyo kay mahal ba itong tube niya dako sa mga to nakapalit si Iboy Rose Pharmacy, gipapalit na ko 200 kapin, tapos sa Watson 100 plus lang. So dako difference. Then after if na may twice a week hindi mo siya gamiton, ano siya ang mask by Watson. Kano siya always na ko
always ko nagapalitan ni, especially pag naay sale sa Watson. Kay, yeah, Watson is life, mga girls. Okay. So, yes, after 15 minutes, remove ni mo, then tulog ka. Human, inom tubig. Or pagtrubo ang mo to, human ni mo. Human ni mo, ka ng human ni mo, mas 10 to 15 minutes, pwede na ka matulog. Tapos pagka-ugma, gwapa-gwapa na ka, alam mo na kahit kumanit. Pwede na kang parengkeng. Okay, so mga to ako nighttime skincare routine. So, guys, if you have more questions, just comment down below. More po. Pagtanaw sa ako ang vlog, and I'm hoping na mag-subscribe mo. Tapos, manood niyo ang video. Again, thank you so much and enjoy the rest of your day. Have a wonderful day. By the way, mga kajanglat, do not forget na ako sunod na video. Maybe apilon ako si Ibon. What you think? Kaya malito manguto siya. At ang apilo-pilon sa itong kabuang.